Sira na po mga kaibigan. No? Sira na po yung bahay nilang luma mga kalingap. So ito po mga kalingap ha. Yung bagong bahay ni Tami. Ayan mga kalingap, parhay na aga sa Indugabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, nakita naman natin na yung bahay ni Tami is sira-sira na talaga. Tapos ang kapalit ni Kuya Bal, ang binigay ni Kuya Bal is hindi lang simpleng bahay, talaga namang bongga, di ba? Kaya naman deserve talaga nila na i-bless lalo ni Lord. Kaya don't skip the ads, so, di ba? Kung mataba yung ating puso at bulsa, ayan, pwede tayong mag-sponsor sa kanila. Nagbibigay sila dyan ng contact number, nabigay Gcash number, di ba? Kung wala naman tayong kakayahan, don't skip the ads na lang is, ayan, pasok na pasok din yan sa banga. Di ba? Talaga namang deserve nila dahil si Kuya Bal, hindi pa siya vlogger, nagcha-charity na talaga siya. Nung nagsimula siya maging vlogger, kahit maliit lang yung views niya, continue pa rin siya, 'di ba? Kaya naman, ayan, support. Minsan i-share din natin yung kanilang mga video, 'di ba? At hindi lang 'yan, napakarami nilang scouter na ini-sponsoran ni Kuya Bal. Sa pagkakaalam po, 10 buwan-buwan is meron binibigay si Kuya Bal para sa kanila, sa mga scouter, para mag-scout, 'di ba? Kasi hindi naman lahat is maiikot nila Kuya Bal, ni Kalingap Rab, 'di ba? Napakaraming natutulungan nila Kuya Bal, hindi lang scouter, hindi lang yung mga taong nangangailangan ng tulong. Ultimong kami na mga reactor is natutulungan talaga nila. Kaya naman big thank you Kuya Bal Santos Matubang. Syempre supportin natin Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Roel of Malalag at iba pang team ng Kalingap. Ayan. Thank you po talaga. Ito, panoorin natin ang bagong bahay ni Tami. Sa ngayon, walang gumagawa dahil maulan, kaya pakita muna natin ito. Pero bago yan, intro, pasok! Makes my heart beat when my fantasy is high. Ito mga kalingap po. Yung gagamitin pong bahay. Yan, para kina... Diba? Napakabongga. Ang bongga talaga ni Kuya Bal at saka sa mga nag-sponsor. Thank you talaga sa mga nag-sponsor kay Kuya Bal, sa mga pabahay. Diba? Hindi lang basta kawayan o kahoy yung ilalagay sa bubong. Ano yan bakal, 'di ba? Sa pagkakalam ko bakal 'yan. Kaya naman talaga napakatibay, napakabongga. Bal Santos Matubang lang sa Kalam. Kalingap mga kaibigan. Yung po mga kalingap, kinakabit na po dito unti-unti. Sa bahay po ni Tami. Yan. Shout out sa sponsor natin. Ayan, shout out sa sponsor talaga. Thank you po. Kay Maria. Ayan, shout out Ate Maria. Napakabongga. Yan, masaya po si Tami. Sa bahay. Hindi lang si Tami, pati kami mga sumusuporta sa iyo Kuya Bal, napakasaya namin para sa inyong pamilya. At saka ano pala, sana may makapanood nito na makarating kina Kalingap Rab kay Kuya Bal na yung bahay sana nila nanay, nila Joy, lagyan na ng style na tindahan. Di ba ang pabahay nila parang same lang naman, pare-parehas lang. Di ba may sala. Tapos yung gilid, sana tindahan na lang, di ba? Sana yun na lang talaga para kahit papano is maglalagay na lang sila nanay ng laman, naka-style na or naka-disenyo na ng tindahan katabi ng sala, yung kalahati, di ba? Yun, ano ko lang naman yun, request ko lang or suggest. Yung bago, yan may kwarto sila mga kaibigan. Siya. Wow, napakabongga. OMG, para mas malaki pa tong bahay ni Tami doon sa pinapagawa kong bahay sa Bicol. Tapos ang galing niya dahil may mga na siya, may mga harang-harang na, yung CR, yung kwarto, yung banyo, di ba? Yung lababo mga kalingap mga kaibigan. Nakakabilib talaga, nakakapanindig balahibo Kuya Bal. Thank you. More blessings pa para sa inyo.
May dalawang bintana. Ayan. Hindi lang nakakapanindig balahibo, nakaiyak sa tuwa. Natutuwa talaga ako, promise. Natutuwa talaga ako. Masaya si Tami, mga kalingap. At alam nyo ba, hindi lang si Tami na pag nabigyan ng ganyang bahay, talagang napakarami na, sa pagkakaalam ko is nasa 191 na, di ba? Nasa 191 na ang pabahay nila Kuya Bal. Ilang piraso na lang, 200 na. Ang bahay ang bago. Yan o, simentado lahat. Matibay ito sa bagyo, mga kalingap, sapagkat buhos po yung buhos. O di ba? Talaga namang hindi lang basta tinayong bahay yan. Buhos, di ba? Kasi pag buhos, mas magastos yan at mas matibay. Tuwing may bagyo, hindi na sila Tami mag-aalala. Grabe, tumatayo talagang balahibo ko. Grabe talaga. Nakakabilib talaga sila Kuya Bal. Walang gumagawa po at maulan. Oo, maulan talaga. Kahit saan siguro maulan, no? Kaya walang gumagawa. Mula umaga po hanggang kanina, grabing lakas ng ulan, parang may bagyo. Ito yung CR. Yan po, dalawang division po ang kalingap ang CR. Dalawang O di ba? Ganyan talaga. Yan yung tama na. O di ba? Napakagaling dahil hindi porket bigay, hindi porket libre, kung ano na lang yung gawin, di ba? Talagang tama yung proseso ng pagpapagawa nila Kuya Bal. Hindi lang bara-bara, hindi lang basta-basta. Tama yung ganyan kasi sa pagkakalam ko yung dumi at saka yung tubig. Kala may alam no? division. Grabe, nakakabilib talaga. Wala akong masabi. Ang laki talaga, no? Ayan lang mga kalingap, siguro hanggang dyan na lang yung aking may share sa pabahay ni Kuya Bal para kina Tami at sa iba pang mga pinabahayan nila Kuya Bal, ni Kalingap Rab at sa mga darating pang papabahayan nila. Ayan, ako na mismo is nagpapa-thank you talaga kina Kuya Bal, di ba? Kay Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs at iba pang Kalingap team. Thank you po talaga. Sana is more blessings pa para sa inyo. Ayan, tsaka yung tindahan nila Joy, sana 'di ba, sala. 'Di ba yung katabi parang kwarto yata 'yun. Gawin na lang tindahan. Tas doon na lang sa loob yung kwarto. Para naman kahit papaano is matuloy talaga yung plano ni Nanay, Mama ni Joy na magkaroon sila ng tindahan. Yun lang mga kalingap. Thank you for watching and don't skip the ads. Yung ating channel at saka syempre lalong-lalo na kina Kuya Bal Santos Matubang at Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs at iba pang team. Yun lang guys. Thank you for watching. Jesus loves you and God bless you all.